Ito yung water heater na existing ginagamit namin dito. Checkin natin kung specs nito kung ilang ano. Made in Italy pala. This one. Supply 240. 50 liters pala yun, water heater. Ito yung supply niya. Ito yung para sa hot water. Ito yung sa cold water. Ayan. Malaki rin siya. Hindi. Dumi. Ayan, guys, baligtad pa nga. 50 liters po yun. Dumi. Okay. Bye-bye.